Yun, no? So ito po yung nabili ng customer. Siya po yung nag-provide ng parts. So far parehas naman. Yan, ano. Aba. Okay. So kakabit namin to. Yan, kakabit. So next naman, ito din kakabit din natin. Ito po ay nandito yan. Release pressure valve po to. So ito papalitan din namin kasi yung sa nag-error din to na detect din yan yung ano, kahit mechanical lang to meron din silang ano no, sequence silang dalawa, so magkasabay, so papalitan na rin natin. So makikita natin ngayon kung ano ang kaibahan. So hopefully matumpak natin yung troubleshooting natin dito, no. Yan, kakabit na natin. So syempre check voltage natin para ano natin yan, ma-diferensya natin, no, kung ano ang makumpara sa previous reading at saka sa present reading, no?